Hi and welcome dito sa PhilTalk. For this tutorial, I will be demonstrating you kung paano ang mag-setup ng server or ng TeamTalk server na kakukuha mo pa lang or yung kakabili mo pa lang na TeamTalk server kahit saan mang yan domain. So, paano mo siya isi-setup mula sa walang channel or yung default niya lang na root. Okay? At sa paglalagay ng channel hanggang sa pag-create ng account. Marami kasi ang medyo bago lang sa TeamTalk, sa blind community natin, na medyo nahihirapan pa sa pag-setup at pag-ayos ng kanilang server. So, sa tutorial na to, susubukan kong i-explain sa inyo yung mga iba't ibang bagay para magka-idea kayo kung sakaling magkaroon kayo ng sarili ninyong TeamTalk server. Take note, iba ang TeamTalk server sa mismong server, ha? Yung nag-host ka ng server. So, yun ay sa mga susunod na panahon natin siguro pag-uusapan. Anyway, meron ako ditong isang server na ang pangalan niya ay Testing Server. Ayan, so etong testing server na to ay walang kahit na anong laman maliban lang sa testing server o yung mismong pangalan niya dahil kagagawa niya pa lang. Okay, so wala tong kahit na anong channel or files. So ang gagawin natin ay i-assemble natin or i-ayos natin yung server para mas magamit natin siya. So maglalagay tayo ng mga channels, maglalagay tayo ng account para malaman ninyo kung paano mag-create ng account. Take note na ang gamit kong TeamTalk ay ang TeamTalk 5, yung stable na version for Windows. So, hindi na ako gumagamit ng TeamTalk 5 Classic dahil ang TeamTalk 5 naman ay accessible na sa mga visually impaired or screen reader user. Una, ano ba yung mga dapat nating malaman? Ang TeamTalk server ay may kakayahan na gumawa ng maraming account kung saan maaari mong ipagamit or para makapasok yung mga gusto mong pumasok sa server mo. Lalo na kung ang TeamTalk server mo ay private or tinatawag nilang account base. Pangalawa, ang TeamTalk server ay kaya ding magkaroon ng iba't ibang channel na kung saan pwede ring iba't iba rin yung laman. Halimbawa sa channel ng guest, ang laman ay dalawang tao na nag-uusap sila. Sa channel ng private room, meron ding dalawang tao na nag-uusap. Or, sa iisang channel, sama-sama silang nag-uusap. Take note that the TeamTalk itself is a conferencing system, meaning pwede kayong mag-usap-usap na parang normal lang, na nasa bahay ka lang, nakikipag-usap ka sa mga tao online. So, ang TeamTalk din ay naging tahanan na ng mga people with visual impairment sa loob ng mahabang panahon. Kaya naman napaka-importante na dapat nating malaman kung paano talaga mag-navigate or gamitin ang TeamTalk server. Unang-una nating gagawin, paano ba mag-create and mag-assign ng account sa isang TeamTalk server? Take note ulit na ang account na gamit natin ay admin. Meaning, lahat ay pwede kong magawa sa pamamagitan ng account ko na ito. At kung ikaw ay server owner, importante na ingatan mo yung admin account mo dahil sa admin account mo, marami nang pwedeng mangyari kapag na-access ng iba yan. At ingatan mo rin kung sino yung mga gusto mong gawing admin. Make sure na sila ay pinagkakatiwalaan mo at make sure na talagang maayos silang tao. Dahil kapag admin ka, nakikita mo lahat ng username, passwords, at pwede mo rin i-access ang mga private channels. Habang may nag-uusap doon, pwede mo silang pakinggan or i-intercept. Kaya naman, importante na dapat ay pinagkakatiwalaan natin yung mga taong ating mga ginagawang admin or binibigyan ng power sa server natin. Okay, huwag na nating pahabain pa. I hope na na-explain ko sa inyo yung mga dapat ninyong malaman. Ganito lamang kung paano gumawa ng account sa ating TeamTalk server or paano tignan yung ating mga account.
So pamamagitan ng inyong computer keyboard, i-press nyo ang Control Shift plus letter L. Okay? Ang lalabas diyan. Yan, sabi niya, user accounts dialog type active users. So dito, pag nag-down arrow ako, makikita ko na yung list of accounts na meron yung itong TeamTalk server na to, which in this case, isa lang siya. Kaya ako lang ang account na meron dito dahil ako lang pa lang or ako pa lang ang nandito sa server nito dahil kagagawa lang nito. So ang target natin is makagawa tayo ng account. Okay, ng panibagong user account na pwedeng gamitin ng iba. Let's say gagawa ako ng 3 different or 2 different accounts. Itong isa, let's say ia-assign ko siya na maging admin. So let's say ang pangalan, and then magta-tab lang ako pala para makita ko yung ayan, username selected. So dito may naka-type na username pero pwede natin tong i-replace na lang kasi ito yung huli kong ginawang account. Take note na kapag pumunta ka dito sa account menu, huwag kang magda-down arrow muna hanggat hindi ka nakapag-tab kasi baka ma-replace mo yung dating account. So mag-tab ka na lang muna diretso hanggang makita mo tong username para hindi mo ma-replace yung dating account. Ulitin ko ulit. So kapag punta mo dito sa pag-press mo ng Control Shift L, huwag kang magda-down arrow kasi pag na-select mo yung isang account, possibly, ma-replace mo siya kapag nag-type ka ng username and other information doon sa mga edit boxes. So, ang gagawin mo lang, pag-press mo ng Ctrl-Shift-L at narinig mo na yung dialog, mag-tab ka lang hanggang makita mo yung pipilapan mo. Okay, username selected. So, dito, itatype ko yung username. Let's say, gagawin kong public account to. Gagawin ko siya ng public account. So, common ang ginagamit nila, guest. So, G-U-E-S-T. And pa nag-type naman ako, nag-tab ako rather. Okay, dito naman na ito-type ko ay G-U-E-S-T, no capital. Ayan, so nagawa ko na yung account. I-type na natin username and password, which is the very important para makagawa ka ng account, syempre. And then magta-tab lang tayo. Dito meron sabi ditong note, ito ay ginagamit lang ng mga admin, pero hindi naman necessary, kailangan mo itong lagyan. Okay, and then mag-tab lang tayo. Okay, itong initial channel. Okay, explain ko sa inyo kung para saan to. Ang initial channel, ito yung automatically, pag isinet mo yung isang certain account na ginagawa mo, for example, itong guest. Pag sinet ko siya sa isang certain channel na meron yung TeamTalk server ko, kada mag-login siya, automatically dun siya mag-join. But in this case, wala pa naman akong channel na ginagawa, account pa lang yung ginagawa natin. So, hayaan muna natin siyang ganyan. Mamaya, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set ng channel or ng account na default siyang dediretso sa isang channel. Okay? Mag-tab muna tayo. Okay? Ayan ang mga user rights. Pwede mo silang gawing, pwede mong gawing moderator ang ibang account. Kung ayaw mo silang maging admin, yung meron lang silang limited access sa power, pwede lang silang magkaroon ng pang-kick, pang-band, or pwede lang silang magkaroon ng yung pang-create ng channel. Yun. Pwede mong iset yun. Okay? Pero, ang gagawin lang natin ay hanapin natin ng add/update. And then, i-press nyo lang spacebar. Ngayon, kapag nag-skip ka, ayan, and then nag-Ctrl-Shift-L ka, at nag-arrow down, arrow up ka, makikita mo dalawa na yung account mo dito. Okay, ayan. Ayoko ipakita yung password ko. Ito yung ayan, so naka-administrator pa siya kasi hindi pa natin ginalaw. Sa TeamTalk 5 kasi, kapag wala kang binago doon sa rights niya, so automatically naka-default siya as admin. So take note kapag gumagawa kayo noon, tignan nyo rin, okay? So ang gagawin natin dito, dahil naka-admin siya, ayaw natin siya naka-admin. So tatapat ka doon sa username, pa nag-Ctrl-Shift-L ka, hindi ka naman gagawa ng account muna. Ayusin mo lang yung account. So tapat ka doon sa username na gusto mong baguhin yung rights. So ito, yan. So magtataba ko ng isa. Ayan, modify user account, default user na check. So arrow up ka lang and arrow down para mailagay mo sa administrator or default para ma-activate siya. Ayan. So nasa default na siya. Tignan natin. Ayan, pa nag-down arrow ko, administrator. Pa nag-arrow up ako, naka-default. So ibig sabihin, default user lang siya. Okay? And then mag-shift tab ka hanggang makita mo yung add/update, shift tab, and shift tab ka ng dalawang beses and then tab para makita mo tumisang hindi, kasi hindi siya lumalabas. So add/update. Okay, and then skip ka ulit para makita mo kung tama yung ginagawa mo. Control shift L ulit.
Tingnan natin ulit. Okay, so user type, default na siya. Ngayon, nakita nyo naman kung paano maglagay ng default and then mag-add ng default. I mean, maglagay sa default or admin ng isang account. So basically, simple lang yan. Tatapat ka lang sa isang account. And then mag-tab ka lang ng isa. Ayan, modify user account. Pwede ka na mamili dyan kung gusto mo siya magiging admin or hindi. So ganoon lang naman kasimple. So dalawang account na lang pala gagawin natin. Yung account ko tsaka yung account na yon. So si guest ay hindi ko gagawing admin. Kasi guest nga siya. Okay? Ngayon naman, so natutunan na natin kung paano mag-create ng account, mag-assign ng account to be an admin or default. Okay? Now, ang susubukan naman natin gawin is gumawa tayo ng channel. Take note that a Team Talk channel is also para rin siyang gumagawa ka ng audio quality. Kasi ang ating Team Talk channel ay meron tinatawag na iba't ibang klase ng audio quality. Okay? So, depende yan sa kung paano yung setup natin. So, hindi ko masyadong dadaanan or hindi ko sobrang i-explain kung ano-ano yung mga yon dahil medyo komplikado rin siya at ayokong maging masyadong technical para sa ating lahat. Kaya naman, yung mga simple lang na dapat nyong maintindihan, yun lang yung susubukan natin i-explain. Okay, paano nga ba mag-create ng channel kung wala ka pang channel na kahit isa dito sa Team Talk natin? Basically, simple lang. Tatapat ka lang dun sa root. Pag sinabi nating root, yan yung pagpasok mo. Yun yung unang makikita mong pangalan ng server sa pinakataas. Ito yun. Yan, testing server. Yan yun. So, paano mag-create ng channel? Just simply press F7. Okay, tapat ka lang dyan and then F7. But before we dig into that, take note that a channel can also contain another channel inside. Okay, tandaan nyo. Ang isang channel, pwede siya magkaroon ng isang channel at isa pang channel sa loob ng channel lang sa loob ng channel. Pwede yon. Okay? So, ang gagawin natin, gagawa lang muna tayo ng mga channel dito. So, unahin natin, mag-create tayo dyan sa taas. Okay. So, gagawa tayo dito. Unang-una, pag-press mo ng F7, ang lalabas dyan yung channel name. Okay? So, i-type na natin dito. Let's say, guest room. Yan. So, meron na tayong channel name na guest room. Panag-tab ako. Okay, topic. Nasa sa inyo rin to kung gusto nyo lagyan o hindi. Pero let's say, this channel is only for the guest users. Ayan. So, may topic na tayo. Okay. And then, hit pa rin tayo ng tab. Itong password. Okay, optional ito. So, pwede mo lagyan ng password yung channel mo kung gusto mo siya maging private or hindi. Okay. So, ito hindi natin pipilapan dahil nga guest yan. Okay, operator password. So, pwede kang mag-assign ng operator kasi pag sinabi natin operator na mag-take control sa channel. Basta alam nila yung password, pag naisa-set mo rito, tapos ibinigay mo sa kanila, pwede na sila maging operator. Next, max user, naka-default ito into 1,000. Pag sinabi natin max user, ito yung kung ilan yung gusto mong lamanin ng buong channel mo. Okay, take note, hindi ng buong Team Talk server, ng certain channel na ginagawa mo. So, for example, itong channel mo na guest room, gusto mo, limit lang niya 100. Pag nag-exceed na siya, hindi na makakapasok yung pang 101. Pwede yon. Pero, usually, nililive lang to as default. Not unless kung meron kang channel 4-2, yung mga ganon-ganon. Okay, so, hayaan lang natin siyang ganyan. Ito namang disk quota. Ito naman yung kung gusto mo, kung halimbawa yung Team Talk server ay my file storage, kung saan pwede ka mag-upload and download ng file, pwede mong i-assign kung ilang MB yung gusto mong magkaroon yung server o yung channel mo. Take note, MB is KB, 1000 KB is equal to 1 MB. Okay? So, ganun ang pagtatype natin dito. So, kung gusto natin magkaroon ng 500 MB, so itatype natin dito ay 500,000. Sobra. Ayan. So, 500,000 is equal to 500 MB. So, nilagyan na natin yan. Pwede nyo rin i-leave yan as blank. Okay? And then, ayan. Parag-tab ka, add channel. Sabi niya ganyan. Permanent channel
So ipapermanent natin to, kailangan naka-check kasi kapag hindi naka-permanent, pag paggawa mo ng channel tapos umalis ka, nag-log out ka, pagbalik mo wala na yung channel mo. So permanent. Okay? And then no interruptions, no simultaneous voice transmission, not check. No interruption, no simultaneous interruption. So yung pag nagsasalita yung isa, hindi makakapagsalita yung iba. So usually hindi to ginagamit. Classroom operator controlled transmissions, not check. Okay. Classroom operator controlled transmit daw. Ito naman ay commonly ginagamit from the word itself, classroom. So ibig sabihin, halimbawa, nagka-klase kayo tapos gusto mong ikaw lang muna naririnig, hindi sila makakapag-transmit, hindi sila makakapag-chat or what, pwede mo tong iset. Okay? Pero hayaan na lang natin siya, pwede nyo lang siyang i-check. Operator receive only, only operator see and hear users, not check. Okay, operator receive only, operator see and hear, ito ay may kinalaman naman sa mga operator. So ito ay hindi na madalas ginagalaw. No voice activation, only push to talk aloud, not check. No voice activation, only push to talk aloud. So ito hindi to ginagamit. Pero kung gusto niyo explore, pwede naman. No audio recording allowed, save to disk not allowed, not check. Ito, no recording, no audio recording allowed, save to disk not allowed. Ito ay kung ayaw niyong ma-intercept ng iba, pwede niyong i-check to para hindi sila makapag-record gamit yung TeamTalk. Pero sa panahon check natin ngayon, whether i-check nyo to o hindi, marami ng external recorder na pwedeng makapag-record sa inyo. So, my advice is, pagkat yung mga pinagkakatiwalaan nyo lamang na tao talaga yung papasukin ninyo sa server ninyo. Okay? Okay, may bagong feature si TeamTalk. Actually, hindi na siya sobrang bago. Medyo matagal-tagal na rin. Sabi dito, hidden channel, only visible by certain name lang daw. So, pwede kasing yung channel, nakikita siya ng mga admin and certain moderators or operator, pero yung mga default user, hindi nila makikita. So, naka-ghost. Okay? So, pwede to kung gusto nyo talaga ng sobrang private. Para pag may pumasok na mga default or public, gamit yung public account na naka-default, hindi nila makita may ibang channel doon, pero nandun kayo, hindi nila kayo makikita. Pwede yon, pwede nyo tong iset na ganun. Ang makakakita lang admin or mga inassign yung account na makita yon. Okay, next. Audio codec grouping, codec type overlaps now. Okay, audio codec, ito meron tayong option. Ito na yung may kinalaman sa labo at linaw ng ating audio or ng ating channel. So, sa Pilipinas, well, hindi masyadong gumagamit ng sobrang taas. So, may mga, may ano tayo dito, merong no audio, which is may channel ka pero walang audio. Speaks, ito malabo to. Parang telephone sound. Speaks variable bitrate. Speaks variable bitrate. Yan, may palinaw ng konti. Medyo messenger sound. Opus MP3 sounding ito. Okay? And then, usually, sineset yan sa Opus. Okay? Application VoIP collapse now. And then, ang application music natin ay VoIP or music. Ito ay experimental din. Kung gusto ninyo yung maging malinaw yung, I mean, mas maging maayos yung audio quality ninyo pero hindi masyadong lag dahil ang internet ng Philippines, alam ko naman. So, pwede nyo iset ko sa VoIP lang. Okay? Music. Pero in my case, isiset ko siya sa music. Pero experimental naman to, importante lang na naiintindihan ninyo. Sample rate 48,000 collapse now. Itong sample rate, ito ay may kinalaman din sa quality. So, pwede ka mag 24. So, experimental din ito pero ilalagay ko siya sa 48. Okay, ito audio channel, pwedeng mono or stereo. So, ilalagay natin siya sa stereo. Sinabi natin mono or stereo, pag mono, yung center lang. Pag stereo, kung may naka-stereo phone or stereo yung mic ng PC, marinig siya from left to right and right to left and to the middle. So, vice versa. So, experimental naman na itong pag-create ng channel, depende sa gusto mong quality. Ito, bitrate. So, pwede kang maglagay ng 32, 128, 512. Yan yung audio quality kasi yan. Okay? So, ilagay lang natin siya sa 32 para standard lang siya sa Philippines. Okay? Variable bitrate check. Yan. So, hindi na natin i-check yung variable bitrate. Ignore silence. DTX, not check. Ignore silence. Ito naman ay kapag naka-check to, actually hindi to chine-check talaga, hindi ko to ginagamit kasi kapag hindi ka nagsasalita ang pangit ng tunog, nagkakaroon siya ng certain frequency na paulit-ulit na naririnig kasi ini-ignore niya yung silence. Okay, and then transmit interval. Okay, para sa mga naglalag, pwede nyo baguhin to, pwede nyo ilagay sa 20, 25, 30, and so on. Pero hayaan na natin siyang nasa 40. Frame size 0 collapse now. Okay, frame size, hindi na rin ginagalaw audio yan. Audio configuration grouping, enable fixed audio volume for all users, not check to all users okay of the channel at the same audio volume. Ayan, pwede mo i-enable to, pero hindi rin namin to ginagalaw. Join channel on exit, check okay. Join channel on exit, so ina-not check ko yan, not kasi check. Ayokong
mag-rejoin ako. Okay, enter. So, i-okay ko lang. Testing server, team talk. Ngayon, kapag nag-arrow up ako dito sa testing server ko, makikita ko yung testing root. Server, one, row, one, okay? Table, and then, guest room, zero, row, three, meron na akong guest room. Okay? So, pag nag-create pa ako ng isa pang channel, tututok lang ako. Pag kung saan ka tatapat kasi, halimbawa, tumapat ka dito sa guest. Tapos nag-F7 ka. Mag-create ka ng another channel. Take note na mapupunta yan sa loob ng guest. So, i-expand mo pa to. Mag-right arrow ka sa guest, makita mo yung another channel. Okay? Pero kung gusto mo yung channel na parang ang style is pagpasok mo ng bahay, makita mo yung mga channel agad. So, mas okay yun. Nasa root, nakalagay yung channel. Tatapat ka dito sa root o sa pinakataas, sa pinakatuktok. Yan. Saka mo, saka ka mag-F7. Okay? Next. So, marunong na tayo mag-create ng channel. So, sa channel, nalagyan na natin ng file storage. At alam na natin yung iba't ibang settings ng channel na pwede nating magamit. Ngayon, gaya ng sabi ko kanina, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-set up ng account na pupunta siya sa certain channel na gusto natin. O, let's pretend na maraming channel tong server na to dahil maraming mga blind mahilig mag-create ng sobrang daming channel sa TeamTalk kahit na hindi naman ginagamit. Okay? So, halimbawa, kapag naka-phone ka kasi minsan may certain channel na tinatambayan sa isang TeamTalk na lahat lagi nandun. Ang hirap pumunta, so hahanapin mo pa, swipe ka pa ng swipe. So, dahil mabait yung admin mo, gusto niya na lahat kayo, madedefault na dito babagsak. O kaya kung guest ka talaga, halimbawa guest user yung account mo, dito ka babagsak sa certain channel na to para hindi ka makapang, para hindi ka dumiretso agad sa ibang channel. So, sa isang certain channel ka lang pupunta. Simple lang yan. So, pupunta ulit tayo sa account menu by pressing Ctrl-Shift-L. User accounts. And then, hanapin lang natin yung account na gusto nating iset. Halimbawa, ito, yung guest. So, magtatab lang tayo. Magtab lang tayo ng magtab. Okay. Ito, initial channel, user will automatically join on this channel after they log in. So, pwede yan. Dito yan. And then, mag-arrow down ka lang. Hanapin mo lang yung channel na gusto mong pagpuntahan niya. Ayan, may slash. Slash guest room slash. Ayan, dali isa pa lang yan. Slash guest room slash. So, mag-shift tab lang ako ulit. And then tab. Sorry, shift tab. And then tab. Ayan, ang lumabas yung add slash update. At, nai-assign na natin yung ating account sa isang certain channel. So, kapag ginamit nung someone yung account na to, doon na siya pupunta sa certain channel na pinag-assignan natin. Okay? So, I hope meron kayo natutunan sa ating simple tutorial kung paano ang gumamit or mag-set up ng TeamTalk kung bago lang ito sa iyo. At kung may TeamTalk ka na rin pero nahihirapan ka pa sa mga setup, ito ay para sa iyo. Again, my name is Giancarlo Amog and this is PhilTalk Ministry Organization. Thank you. And God bless.